Hindi po ba? O, huwag kayong mag-alala, don't worry, relax lang. Kasi sagot na namin ni Tanghenyo ang tugtugan para ma-relax kayo. And speaking of mga ma-relax, shout out nga pala sa mga Grab drivers na nakatutok sa atin. Unang-una syempre kay Grab driver. Ang gwapo tang amigo Noy Galfo. Maraming salamat sa pakikinig at saka syempre kay Sir Florencio Forca Jr. Baskog na yung mga Grab driver. Mga sirs, maraming salamat syempre. Damay na ang mga driver ng taxiru, basiru, tricycle, at ganoon din ang mga tricycle driver natin. Basta, kahit anong may dinadrive, kasama na rin din ikaw na nasa truck crew. Salamat sa iyong pakikinig. At syempre mga kabisyo, nasa huling bugso na po tayo ng ating programang EDSA. At muli nagpapasalamat po tayo. Shout out nga pala. Oy, Direk Lester, maraming salamat sa pakikinig. Mabuhay ka. Ayan, at congratulations nga pala sa napaka-successful na palabas ng Mama sa Pano. Direk Lester, walang iba, di maranan. Maraming salamat, Direk, and congratulations dahil nag-number 1 sa Netflix ang Mama sa Pano. At sa lahat po ng mga bumubuo ng Mama sa Pano, congratulations. Buracho Production. Attorney, baka next time kailangan mo ng extra, alam mo na. Kahit Direk, kahit patayin ka agad, okay lang. Basta may exposure, sure yan. Matutuwa na pamilya ko sa probinsya. No. Yung barangay namin doon sa probinsya, I'm sure ko magpapagawa na ng tarpaulin yun. No. Ay, naku mga kabisyo, ito pag-usapan na lang natin itong viral na, dahil nauuso po ngayon yung mga Christmas party. Ito po isa sa mga viral na grand prize na pwedeng makuha sa isang Christmas party. Walang iba kundi it's a brand new ataol. Brand new nga lungon. Kakaiba to kasi ang nagka-Christmas party, isa pong purinarya. May logic pa ba tayo may bibigay dito, Tang? Meron. Lahat naman pwede logican. Kaya, logican na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, ang tanong dyan, boards, Manong, Paul, pag ito ang natanggap mo, ikatutuwa mo ba? Oh no! Well, syempre naman dapat. Magkano kayang ataul ngayon? Mahal kayang lungon ngayon, mga 30,000 siguro may ganun. Hindi porket ikaw nanalo ng ataol, hindi naman kinakailangan ikaw gagamit agad-agad. Diba? Pwede mo naman iparapol mo rin din. Alam nyo mga kabisyo, minsan hindi ko rin maintindihan na bakit may mga tao na nalulungkot pag ang kanilang nakuha ay minor prize lang. Ito yung lologica natin ngayon. Bakit yung tao nag-iisip na ganito, nalulungkot sila sa kabila ng meron ka namang natanggap, bakit nalulungkot ka? Ito po mga kabisyo. Feeling disappointed or frustrated about receiving a minor prize during a raffle at a Christmas party or any event that can be influenced by various psychological and social factors. Yes, tama pong narinig ninyo ha. May psychological factors po yan. Isa po sa mga dahilan dyan, yung tinatawag nating expectations and anticipation. Usually, marami po kasi ang nag-e-expect pag nagpa-participate sila sa raffle.
Especially during sa mga Christmas party. So if someone anticipates winning a more significant prize, mas malaki din po ang kanyang frustration pag hindi siya nabunot. Diba? Pag minor prize lang, malaking disappointment po ang kanilang nararamdaman. O kaya hindi ako masyadong nag-i-expect nung Christmas party namin. Hindi ako masyadong nag-anticipate. Biglang nabunot tayo ng grand prize. Di wow! Praise God! O diba? Amen! Alright mga kabisyo, bilis ng oras. Tayo po'y magpapaalam na. Tabayanan na si Uncle Totoy Bato. Coming up next. Basta't alas 9 na, alam na. Tutoy na love. Now, I'm gonna leave you with a song dahil ilang araw na lang po at magpapasko na. 31 minutes after 8 o'clock, leaving you with a beautiful song. One of the classic from Gary Valenciano with Pasko na Sinta Ko. Once again, ito po inyong lingkod, Diego Bandido. Nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you so much for keeping company. Keep it locked in. Dito po lamang sa istasyong nagbibigay sa inyo ng mga nagagandahang kwentuhan at tugtugan. Metro's #1, 90.7 Love Radio.